Mabuhay! Ano na sa inyong higalang fresh, ang babaeng never been kissed, never been touched, but totally damaged. Char! Si Inday Wency! Now, in today's video kay na ako make-upan na usa ka lamang lupa aning kalibutan na, no? Ambitious lang kay siya, kay gusto siya na ma-achieve na ka ng kayong mga bronze, mga Amerikana na nagpatan. And by the way, ako din siyang igsuon. So, without further ado, let's get started. Tada! Mga din niya ako igsuon. Karong na video is, di lang siya basta-basta na tutorial or kanang makeup transformation kay nasa may mga giandam na mga questions dire, mga English na idioms na amo siya i-translate into Bisaya, and then Bisaya idioms na amo i-translate to English. Ready na ka? Pabugo ay mani. Mga niya gusto na look kanang inani ba? Ako na niya pop-up there for ma-alert ninyo. So, ang betra niya kay kanagay na din lustre ko no na tantan lang na may pagka-shiny na bronzy. Dali naman siya na look basically. Kanina look, angay ka na siya sa mga harbat. Charot! Without further ado, let's so good na inday. Kung manatagbutang sa iyahang primer, ato siya ipa-dry or ipa-set for a minute or two. So, samtang nagpaabot pa ta, mabunot sa siya question, ko under mahiwagang churvanes. Actually, kami dohawa may kalbutan, unsay nakasuwat dirihan na may gisugo na nagprepara ani para namo. Tuna May. Unsa man na? Itos na. Kasyos, unsa man shows. Bulok lagi mo gabuhat ani ay. Para tsunami jud do ina. Kato man yung kuan ba na itong naglinog. Tingko sugay, nilubaan yung mga daga, mga tao kay nakulit tsunami. Alright guys, samtang blend pa ko sa iyang foundation mo. Bonot ko under. It's my turn! Diyos ko Lord, ginoo ko. Beat around the bush. Beat around the bush. Usa, literal niya. Kuan siguro, beat around the bus or jeep. Ano man, naigun sa jeep. Charad! Get out of hand. Get out. Gawas akong kamot. Get out of hand. Oh, gawas akong kamot. Unsa daay? Oh no! Kung ako lang pangutan-on how sure do. Wow! Get out of hand. How bitch, charot! Kuan ka nang out of control na ba? Abiyag guys ano? O si abiyag guys sa idiom ni? Oh, idiom na yan. Imo English. Oh my God. Samot ako. Ako medyo Bernie na mong duhagon. Abiyag guys ano? I-translate na lang ko ni Uy, open the gaysano. Di ay bayat bulok kay ako di ko ano. Your zipper is open. Bagay! Sabihin ko ba kaabli ang gaysano. Ano sa buta? Ano din na di ay? Abli ang zipper. Yung panalitan, abiyang SM. Kung sa may ganang nalimtan nagsira. Kung according to kung ano na level, kung pobre ka, ito kas gaysano. Kung social-socialan ka, ito SM, ayala na. Wait, your gaysano is open. Puti sa uwak. Dali na dahil sa na win. The crow is white. when the crow is turns white, ada oy. white. When the crow eats kojik. Ang pasabot ana sa binisaya lang tika ng mga imposible kayo ba na magpaabot ka na matinuod. Dito matinuod. Anak, pero imong naong good imposible kay mo gwapa. Charot. Mo gwapa ra kay puti sa uwak. Charot. Jiwa lang. Kani yang gusto ng look eh. Normal na kinilayan. Di siya pang digmaan. Di siya nung away. Sakto lang. So dapat mag-match jud ang color sa buhok ha. Kung inani black na may pagka-brown yung buhok, dapat ang color siyang kilay green. Charot. Jiwa lang. Purus ka magwang. Okay. Mura nag-imuhang silingan. Charot. Jiwa lang. Jiwa ra ha. Kasama man taanin ng game. Ay, gumisyon ng pangan. Good. All eldest? Ito ba all eldest? Puro ka magwangan. All Oo. eldest. Sugar. Oy. Wajay manghod. Buntis dire. Kaong buntis na sa pikas. Oh no! Mula purus ka na magwangan. Walay mamanghuran kay. Alam mo na. So, kinsa may angay pasingilan, ana. Pakboy o ang pakgirl. Doon, iham sa ani na vlog. Under the Saya. Sa Under the Saya. Under the saya. Absent ko ani pag kuan ito sa maestra. Uy, unsa na Under the Saya? Comment down below. Charot. Ikaw unsa mo na ibaw ana ng Under the Saya. Kuan ka ng mga laki na
madlok silang asawa na ba? Ya, kung unsay sulti sa asawa, sampo, gawas ko, tagay mi, or sabong magmanlo ka na. Dili, Under day sa asawa. o ka na. Ana, di ay, ang saya ma kay sayal. Bite the bullet. Lo, uy, ay nasa ni mo tama ana imong drugs. Uy, nga mong paak mo kag bullet. Uy. Sugal ba? Sugal gani ka. Okay, pero may pusta. Charot. May pagkakanot ka nga sabtan. Ako lain ako nasabtan do. Bite the bullet. Diba? Paano ako og libakon ka? Diba? Ay, ana siya pusin ang bullet mo tilibak. Kaya ikaw kay kuha lagi ka kan isog kay iwo siya i-bite. Ay! Siya ibati siya na ay nao day mo. Charot. Isip babay. Unsa may tambag nimo sa mga tao na ubos kay tan-aw silang self kay batig now. Kung gusto ka, gwapa ka, dapat mag-start na sa yourself. Wow! Magkagad ka sa laing tao, magkalipay sa, magbase sa laing tao. Self-love girl, di ka magpa-apekto kung ano sulti sa laing tao. Beauty queen. Kung na kay mga insecurities, work on it. Ako, ang message na ko sa kanang mga tao na ubos kay kumpiyansa sa pagling kay tsaka sila sa tuju kay day. Charot, Jiba lang! Joke ra, oy! Ako na dyan masultin yun no kay dawat na lang ka matuura. Charot! Dili mo magpadasa ka ng definition sa society kay ano no. Dili mo gud ang tao ang define sa inyong beauty. Ikaw naman jud mismo kung unsay perception nimo sa kinabuhi, mo-reflect ra na nimo dai kung tan-aw nimo na ay balag di ko itsuraan ni at least na ko'y talent o di ba gwapa kay kaspanan sa mga tao. What is the force that causes objects to fall to the ground? Sa gravity? Ano ba? Ano ba? What is the force that causes objects to fall to the ground? Uy, labot! Uy, ano no. Di ba ni pabubuay? Wala, ni cutting. Diyo po ang mga panahon na ba? Okay ba? What is the force that causes objects to fall to the ground? Paano ko? Gravity man. Pero, ubisay o nako, unsa ang kusog na hinungdan na matagak ang mga objects sa ground. Mga paasa, charot! Jima lang! Basta, oy, gravity, oy! Bisan pag absent ko ato, nakakopya ko sa plastic, charot! What is the biggest organ in the human body? Unsa man internal, external? Charot! Kaya ba mo kung sa external? Sa external kay skin. Organ din ng skin? Oh, yeah. Internal kay kidney, liver, ano, something like that. Dahil kung ba ang organ niya, ang organ kay kanaging do, re, mi, fa, sol, na, charot! Mabugto og panty. Wait. So, napagkwento. Mabugto ang panty. Naughty? Sa ba, uy? Mabugto og panty. Mabugto ang panty or mabugto ang panty? Lain mo na makabugto ang panty o Mabugto og panty. mabugto. To thread the panty. Da! Unsa man ni, uy, mabugto og panty. Lost thread or the broken this lako na sabtan na kanila mga babae mga agi pasagid na ng mabugto panty pero uy bisag bugto na jud panty daan good jima kumanap to ha bugto panty broken the panty good charot. So mani, oy, what are the 3 states of matter? Three states of matter ano pasag mat 3 states asa solid liquid gas man na, uy. Basta naman, nag-feel ako sakto ka. States man. Sa New York, ana, sa man uy. Matter, ba? Sumugod to yung solid liquid gas. Basta balan mo diya, uy. Magbisay ako ng bisaway lang. Matter. Ang unsay pa bisay sa matter. Kanang kung kuan good na kay tong luhon ba. Ipalitan no, waka tagay G's, waka tagay bounce si Mama G's bin ka. Matter pa lang kay siya. Jima lang. Ay, klaro kay mo cutting sa nibayhanan ni Jima. Dili, oy, kanang di lang ko maminaw sa. In what city is the White House located? Sa kato sa USA or White House there is kuan. Sa na White House. Kung sa US kay White House sa White Beach, charot. Asa mo? Ano ba yung naani? Oy, abi kong idiom ni. Jo, may question. Oh no! Kung kay ba, hindi ko taga US do, charot. Kung city sa US kay sa North Pole, charot. Oy, labot. Oy, Kasi Washington DC, sakto ba? Bahala na ilang balay diha. Uy, do. Hindi mapa ha. Inyo may sawayo na, mga bugo may kay. May na minus. Unya, unsay labot namo dai. Okay ba may taga US may mabutan di ba? So, ay na lang. Ambot sa langaw. Ambot sa langaw.
Saan man ni? Uy, kasabot sa Bisaya. I don't know fly. What country is Paris the capital of? Unsa na country ang Paris capital? Unsa ba? France? Unsa to ba? Or Paris, Japan? Unsa ba? Ambot uy, ngano? Di mo Hindi taga naman. dito What uy. France? France lang, sakto mo ko di France ba? Hoy, bisan pag kuan no, cutting ko na mo basa sa kung kuan uy kanang geography usahay uy. Pull yourself together. Di lang day ka kabuok nga i-pull yourself together uy. Charot. Ikalmay mong self. Ano bitaw? Tarungay mong kagalingon. Palitan yung nahuna idagan, nilungag diha na itlog na hubas na nilungag na jud literal na lungag gisi kag sayod how you like that ya anay pull yourself together pa dili sunog charot a dime a dozen ang piso tag 12 ako nasabtan ani kay dili kompleto ang 100 kung kuang piso breaking ko sa Diyos ko wala ko kay baka sa to White House pero kay baka ko dili kompleto 100 ko may piso complete sa jeep kay utso niya imong kwarta da city si karon jud ka sa driver. What causes tides? Kuan! Gravity. Feel na ko. Gravity of the moon sampak the earth. Ano? Ang cause sa low tide, high tide kay ang kuan sa moon. What causes tides? Moon. Shock. Diba? Kung na yung night tide, parang gulat ka no. Charge! Walang. Ay, ganun ko ni actions. Speak louder than words. Moingon na ana ba? Asa man? Uy, karon panigawas Ang do. imong lihok, musyagit, kusog, kaysa storya. Uy, kay nga no, ikaw, natog ka diha niya, nagisikaran kasi mong mama kasi silak ka tog, di ka hugas plato. Pasyagit, may ka, kusog kayo. What is the term for a word that is similar in meaning to another word? Synonym. At last, ano dyan ka na sa tikdaga ka na tumbag na sakto. So, i-translate sa nakuha kita. Ano to? Usa dyan ka bright. Question niya is, what is the term for a word that is similar in meaning to another word? In Bisaya, unsa ang tawag sa word na similar, parihag meaning sa laing word? Speak of the devil. Speak of the devil. Piste atay. Ano ang sumili? Istorya. Speaking of the devil, muro na. Istorya sa Yawa. Yawa? Yawa! Ano? Piste atay! Your guess is as good as mine. Imong panguna-huna kay mas maumaw sa kong huna-huna. So, wala ito mabugo. Lunglo naman eh. Bisa naman eh. Uy, nag-practice o kamatay. Rehearse to death. Darn! Charot. Kuan, kung nag-practice ka kamatay, sikag ka to. Charot, di ba? Sikag ka to, di ha? Mura na kag-practice ng patay or kanang panigarilyo. Yung mga bisyo ni mo na makadaot yung kay baka ka makadaot, magsigya po kag padayo mo na practice na kamatay. Charot, sakto ba? Uy, nag-practice kamatay. Rehearse a practice To death. of death. Niagi ang Ginoo. Pura sa nagkuan ko ganang nangutot ba? Uy, agi ginoo. Joke, di ba lang? Pwede lain lang mo agi, no? Unsa di pasabutan ng niagi ang Ginoo? Mga nag-iingon na, ambot sa langaw, girl! Problema na sa mga nagpatunga, diha, uy, agiun ba nila or di? Charot. If I find my way home, yeah, wouldn't it be crazy? Oh, don't you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Oh, don't you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Oh, don't you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Oh, don't you still amaze me? If I find my way home, yeah. Alright guys, sumana yung makeup, di ba? Model D. Realize na ko ba na muragi ka ng mga minikapan ng mga Lovipo, mga gani, model lang ba? No makeup lang, igo lang ipa-enhance ang ilahang face, pinaagyan ng mga contour. Minana, ipaggawas ng mga kabukugan sa naman. Anyways, tiwas na bonot guys. Gamay naman lang ni ato lang ni itiwas ang kuan. Mga questions or question ba ni idioms. What 3 countries are located in North America? Ay, Diyos ko, Lord!
What three unsa tulo ka country ang located in North America? Ambot, uy! Kibaw, Jai. Bahala ka Mexico na. and ano. Sakto ba, boy? Ang question mo sa kibaw. Ay, mga Brian. Ambot, asa na si Pew. What is the plural of moose? Mais? Moose man na M-O-O. Moose kaya po, di ba? Amos? Mooses. Uy, kuha ang musis ka to ng alagad sa Ginoo. Moose man kaya po, di ba? No, di ba? Tando na lang good para... How many continents are there? Kuy, nga naman ako mag-question. Ka naging mga mapa-mapa, mga geographic. Ginoo ko. Absent ko sa hikas sa permentido. How many continents? 7? Asia, Africa, Antarctica. Ang anak na good as it about. Feel ako, pito. Sakto Pito? ba? Pito, Jun. How many continents are there? 7! Gigukod sa plansya. Mauni nga ng white ka ng kunot mo sa nina ba? Ano say? Iron. Chasing iron? Chasing iron. Ikaw may nigukod sa plansya ka na. Nagigukod. The iron is chasing you, anak. What are the 5 interrogative or question words? What are the 5 interrogative? Feel ako kay Bao ko. Who, what, when, where, why. Who, what, when, where, why. Interrogative questions. 5 ka mo. Who, what? Ulo, ito bright na ako. Uy, nasagdo ko graduate siya na. Di siya kinala graduate. Kinala mic ang tag-an. Charot! Di ba lang? Blessing in disguise. Karang ko ang good. Karang blessing na nagpaamo-amaw ba? Laum o bulsa? Deep pocket. Sabutan na. Sabutan na. Sino pa sabutan na? Pobre. Law man kayo. May makuti. Law man na ano. Wajid ay sorry ay. Ba sa ote. Ba. Ipadawag mo no? Charot. Ba sa ate ko no. So, ba of me. Charot. Di ba lang? Ba sa ate. Ba of neighbors. Charot. Di ba lang? Maibdan sa tunog. Maibdan. Pool. The trigger. Charot. Kanang hait mo sa tawag Pero na nakalimut ko na itong may skundila. Naluwa na ako. tunog. Twink. Kasi to twink. Basta oy. Da. Kasi tunog. Wala na. Di na siya kayo sa putok. Basta kayang pull down. Pull down. I-pull down. Dapat i-pull. Ano yung tunog, mamoy? Ano sa? Splinter. Look. Twinkle. What? Gilo, gamay na. Splinter? Pull the splinter. Pull the splinter. Ako pull the Five times. twinkle. Ano, pang lasa lang do. Wala na siya tao na dapat kuan dyan niha ka ng beg at dyan na answer. Maghilak ang adlaw. Kuan, million ox. Maghilak, cry, the day is crying. Maghilak ang adlaw, the day is not complete. Ana, ano ba? Tumara to, guys! Tuma na dyan ta, na-survive dyan na mo ang mga kuan doon. Majority na answer na mo da. Alright guys, that's it for today's video. Diba, gwapa na kayo siya. Ang gamit ka por, ay, na-wrong, na-stress sa mga questions. Ginoo ko, Lord. Hinotong ta na lingaw mo. Please don't forget to like, share, and subscribe sa akong channel for more makeup dramas. Kaya hindi mo subscribe, boy, love life, charge, lang. Salamat kayo sa pagtanaw and have a great day. Bye!